back to my channel. For today's video guys, I just really wanna say thank you so much sa lahat ng naging part ng aking YouTube journey. So dahil na-reach ko na ang 5,000 subscribers, so ayan, magpapasalamat ako sa inyong lahat guys, sa inyong walang sawang pagsuporta. So thank you so much everyone. Thank you guys for being a part of my success. Ayan, kahit na feeling ko na 5,000 subscribers pa lang yan, feeling ko it's a part of my success already dahil hindi ganun kadali na ma-reach ang 5,000 subscribers. It took a lot of time for me na ma-reach yung 5,000 na yan. I don't know sa iba kung madali para sa kanila na makuha yung 5,000, but for me, it took a while. But yeah, nagpapasalamat ako sa inyo guys dahil nandyan kayo at naging part kayo ng aking channel. So thank you so much for sticking around and supporting me, supporting my channel. So I'm so thankful each and every one of you guys who watch my videos and subscribe to my channel. Thank you so much. Ang dami ko ng mga nakilala dito sa YouTube, mga YouTubers, and I met a lot of wonderful people on here. So thank you so much. It's a blessing to have such a wonderful people in your life sa buhay natin na nag-i-inspire. Ayan, isa sila sa mga inspiration, isa sila sa mga nag-i-encourage sa atin to move on, to go on, and just keep doing and never give up. So yeah, thank you so much everyone. Again, nagpapasalamat ako. Gusto ko sanang isa-isahin kayong lahat, but napakarami nyo guys. But nagpapasalamat ako sa team believers, of course, na nandyan na from the very beginning na nag-start tayo ng ating team. Nandyan kayong lahat. So thank you so much. Rodel's TV, Wine Race, Debbie, The Baptist World, Pastor, TTL Teacher's Journey. Ayan, sino pa ba yung mga naging part ng team believers na laging active? Mama GTV, napakarami nyo, ang hirap ng isa-isahin. But lahat ng mga nagpi-play ng aking mga videos, like almost every day, si Rodel's TV noon, madalas yan, like every week, lagi siya nagpi-play ng aking mga videos para mag-push yung aking channel. And malapit ko na rin na ma-reach ang ating 4,000 na watch hours dahil yan sa Team Believers and Team Tabor Live in USA na nandyan din sa akin, na laging nakasuporta, nanonood ng aking mga videos. Sis, ang dami ko nang utang sa iyo. I can't imagine how many times na siyang nanood ng aking mga videos for 10 hours. I think 3 times na yata. And hindi pa ako nagbabayad. Hindi pa kita nababayaran, but maraming salamat Team Tabor Live in USA at sa lahat ng mga nasa team ni Sis, Team Tabor Live in USA. Thank you so much each and every one of you guys. Dahil dyan, ayan, ang aking munting pasasalamat sa inyo. Narito ang mga channel na naging part ng aking success, ng aking YouTube journey. So, enjoy and I'll see you